Baby! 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 Maha! Tawag ka ni Mama. Maha! Ah! Nakatawa pa. Maha! Pinakamot yun. Parang ang Teddy Bear na ano eh. Bilog ang puwet. Ganda-ganda naman. Baby! Ba! Tinawad na. Pagod na yan. Gusto nang tumayo. Anak, ma. Baby, oh. Ah. Oy. Apo, hindi ba minsan nawala na si Rosalie sa buhay mo? Maha. Pero pinagtiyak pa rin ang panahon na magkita kayo ulit. Maha. Pahinga Nangangawit na ako. tapos bukas,